Alam nyo ba na madali kayong matututo mag-drawing kapag nalaman nyo ang technique kung paano gawin ito? Marami kasi nag-aakala na yung pagdo-drawing sobrang hirap. Actually, mahirap siya kung talagang hindi mo masyado siyang naiintindihan. Yung mga artist, meron silang mga technique kung paano mapapadali yung pag-drawing. Ilan sa mga techniques na ito, ituturo ko dito sa aking YouTube channel. So, ito yung kauna-unahan na tingin ko, isa sa pinakamadaling paraan para madali tayong matuto mag-drawing. Ito yung pag-identify natin ng mga shapes o ng mga hugis. Siguro naman lahat tayo marunong mag-drawing ng bilog, ano? O kaya ng square. O kaya ng triangle. So kapag nalaman mo itong mga shapes na ito, hindi na sa'yo mahirap mag-drawing. Itong mga shapes na ito yung basic na kailangan para maintindihan natin yung isang bagay na tinitingnan natin para madali natin siyang ma-drawing. Ang problema kasi sa mga baguhang drawing, tinitingnan agad nila yung isang bagay, yung mga detalye nito, at yung komplikadong mga shapes niya na kung ano-ano. So, parang nalulula tuloy sila kung ano yung uunahin nila. Tingnan muna nila yung isang malaking shape sa isang object. Halimbawa, pag nag-drawing tayo ng electric fan, ano ang nakikita natin sa electric fan? Natural yung bilog, di ba? Tapos yung katawan niya o yung leeg niya is rectangle. Tapos siguro yung paa niya is square. So ayun. Hindi pa natin nadidetalye yung electric fan, pero alam mo, base sa mga hugis nito, na electric fan siya. Dahil meron ka ng basic shape ng electric fan, madali mo na siyang malalagyan ng detalye. Yung gitna nito, lalagyan natin ng bilog. Tapos yung hélice niya, yung katawan niya, lalagyan mo ng konting detalye. Tapos yung paa niya. So ayan, yung kaninang basic shape na ginawa mo, nagkaroon na siya ng buhay ngayon, parang naging 3D na siya. So dadagdagan mo lang siya ng dadagdagan ng mga detalye hanggang sa maging electric fan na talaga siya. Dagdag ka lang ng dagdag ng detalye. Pero hindi ka na maliligaw kasi naandun na yung hugis na tinitingnan mo. So kahit ano pa yan, so kahit yung korte niya pa ganito, hindi ka na maliligaw. Pwede mong lalagyan ng paa dito. Ayun. So, mukha lang siyang mahirap gawin, pero ang totoo, napakadali lang niya. Gawa tayo ng iba pang komplikadong object. Halimbawa, kotse. Medyo mahirap i-drawing ang kotse, ano? Kapag tinignan mo yung kotse, talagang mahihirapan ka as is na titingnan mo kaagad siya. Hanapin mo muna yung basic shape ng kotse. Kapag ako tumitingin ng kotse, tinitingnan ko muna yung malaking parte. Which is yung square. So, square siya. Ginawa ko lang siyang box. Tapos, meron siyang maliit dito. Sa likod, ganun din. So, meron akong basic shape ng kotse. Ngayon, madali ko na siyang mapaglalaruan kasi naandyan na yung korte na dapat kong ma-achieve. So, kapag dilagyan ko na siya ng detalye, uunti-untiin ko na siya. Nakikita nyo, unti-unti, nagiging kotse na siya. Ang technique talaga sa pagdodrawing na madali mong makita
yung isang bagay is tingnan mo yung malalaking bulto. Unahin mong tingnan yung malalaking bahagi nung isang bagay. Kagaya nito, tumingin agad ako muna doon sa malaking parte ng katawan. Hindi ko muna tinignan yung mga maliliit na detalye, yung mga ilaw, di ba? Yung mga hood, yung mga ganon. Hindi ko muna siya tinitingnan. Yung malaking parte muna ng kotse. Ngayon, meron na tayong basic shape. Ang dali na natin siyang lagyan ng mga detalye. So, kahit anong idugtong natin dyan, anyway, itong ginagawa kong kotse is from memory lang to. So, wala akong kinokopyahan. So, pinapakita ko lang sa inyo yung basic idea kung paano gawin yung simpleng pagdodrawing dahil lamang sa object. So, ayan. Meron na tayong kotse. Diba? Hindi man siya ganun ka-perfectong shape, pero nakita niyo kung paano naging madali para sa akin yung paggawa ng kotse sa mabibilis na paraan. Meron pa, halimbawa yung mga komplikadong bagay. Halimbawa yung puno. Yung puno, sasabihin ng iba, ang hirap-hirap naman ng shape niyan, di ba? Ang daming ng detalye, ang daming dahon, ang daming sanga, kung ano-ano. So, tingnan mo muna siya as basic shape pa rin. Kung titingin ako ng puno siguro na yung pangkaraniwan, parang ganito lang siya. So, ayan. Pwede ako magdagdag dito. Pwede ako magdagdag dun, dito, kung ano pa yung gusto ko. So, kapag dinitalye ko na siya, susundan ko lang yung mga hugis na ginawa ko. Maglagay man ako ng sanga kahit saan, hindi na mahirap sa akin kasi naandun na yung basic shape ng buong puno. So yan, lalagyan mo na lang siya ng detalye. Kung hindi ka pa satisfied, pwede mo pang dagdagan ng kung ano-anong detalyeng gusto mo. Yung mga sanga-sangang lumalabas. Or pwede kang maglagay ng mga prutas, di ba? Conforme sa'yo kasi. Kung anong detalye yung gusto mong ipakita. Yung katawan ng puno, pwede mong lagyan ng mga texture na ganito para magmukha siyang katawan ng puno. Tapos may mga damo-damo sa baba. So ayan, nakuha nyo yung basic idea kung paano mag-drawing ng mabilis. Laging tandaan, kapag titingin kayo sa isang bagay, huwag muna nyo tingnan yung mga detalye. Tingnan mo muna siya bilang isang shape o bilang isang hugis. Kapag nahihirapan kayo kung anong hugis siya, tingnan nyo muna yung pinakamalaking parte ng katawan niya kung anong hugis yon para hindi kayo maligaw. And then sunod yung tingnan yung kasunod na malaki. So parang sunod-sunod siya. Malaki yung kasunod, tapos yung kasunod pa hanggang sa paliit ng paliit yung detalye yung tinitingnan nyo. So ilan lamang ito sa mga techniques. So I hope abangan nyo pa yung ibang mga lessons na ibibigay ko na mga madadaling techniques kung paano mabilis matuto mag-drawing. So wag niyong kalilimutang mag-subscribe nga pala dito sa aking YouTube channel. Magbibigay ako ng updates palagi tungkol sa pagdo-drawing. So
magiging dynamic ang channel na ito dahil it's all about drawing. So hindi lang ako magbibigay ng tutorial, mag-i-interview ako ng mga personalities, mag-review tayo ng mga drawing ng iba-ibang artist, titingnan natin yung mga techniques nila, kung paano nila ginawa, kung ano yung impact ng drawing nila sa mga tumitingin. So mag-subscribe po kayo dahil interesting na journey ito, hindi lamang po sa mga manonood kundi sa akin mismo. Marami pong salamat at mag-ingat po kayo.